Hi everyone! I'm so excited kasi ngayon mag-unbox na naman ako, or actually mga pouch sila mo, so mag-unpouch tayo ngayon ng mga recent gifts ko for myself. Palagi na lang may recent gift for myself. So I think it's also a good Christmas gift if ever naghanap kayo ng magandang Christmas gift for a nursing or breastfeeding mama. So start tayo ha. Meron ako ditong 5 na package. Hinintay ko na makumpleto lahat muna before ko buksan. So ngayon, I'm so happy magbuksan ko na sila. Start tayo dito. Hopefully, mahanap ko yung mga prices nito eh. Ito ay isang may bag na hanap ko. Lahat ito ay salamat Shopee ha. Ito naman na, ito na mga bag. Mahilig ako sa small bag kasi hindi naman ako nagpapak or nagdadala ng maraming gamit sa labas, lalo na ngayong pandemic, para mabilis na lang yung labas, so hindi naman kailangan ng maraming nasa loob ng bag. So nahanap ko tong dalawang bag na to, so super ganda niya, kaya binili ko na ito. O diba, lakas maka Fendi girl. Nice naman. Maganda naman yung quality ng ano niya. Diba? Ako naman, wala namang mga folds. Maliit lang siya, ganyan. Ganyan lang. Tapos, ganyan yung laman. Yan yung loob niya. Walang mga, merong isang ano lang, parang pocket dito. Yun lang. Yan. So, parang kasya na dito yung, like, where may wallet ka, tapos may phone. Ano pa ba ilalagay mo? Mag-lipstick ka, ganyan. Pero, hindi ko alam paano. Okay. So, meron siya dito. Tapos, ganyan. If gusto mo na maliit lang yung like shoulder bag lang siya, ganyan lang. Tapos, kung gusto mo na i-body bag siya, tabaan mo. Yan. Hindi ko na ito try kasi tagal lang tayo. So, ito ay, tignan ko magkano siya. Kaya pala, walang internet yung cellphone ko, kaya pala matagal. Ito ay, so, hindi ko na ready. Uy, 300 na ata siya. So, while nag-load siya, pakita ko yung isang bag. Ito dito ko dito. Yan. Mayroon sa brown. Meron siyang ano para hindi ma-deform. Nag-effort naman yung seller. Ito naman, wala siyang body bag. So, talagang shoulder bag lang siya, ganyan. Yan lang yung hilig ko. Yung, ganyan lang. Ganyan lang yung bag ko. Kasi yung dadalhin mo lang naman, So, ito, tag 319. Tapos, ito, 249. So, yung mga shop nito, ilalagay ko na lang sa baba. Pero, mostly, yung mga galing China to sila. So, alam mo yung free shipping. At yung maganda ko sa yung mga shop na galing, pag makita mo sa Shopee, galing sa mainland China, usually 40 pesos lang yan. So mara-write off mo siya sa free shipping ng Shopee. Pero yung pag mga taga dito na stores, mahal yung shipping. Nakakainis, no? Pag taga China tuloy, walang shipping. Maganda naman yung zipper nyo, mabilis lang. Pero parang wrinkly. Pero maganda naman. Ang taga, wala naman ng Ang ganda ng quality niya, Ano lang to? 249. Diba? May bag ka na sa halagang 249. Mas maganda yung quality nito. Parang siya. Hindi ko ma-describe. Pero ito, tela. Tela siya. Yan. So, ang next ay, diba, always na ako nagreklamo na masakit yung likod ko. So, naghanap talaga ako ng ito, Tiger Balm. Yan. Dinamihan ko na to siya, para sa medicated plaster RD for relief of muscular pains. Medyo pricey din to, pero tag 59 yung isa. 59 yung isa. Tapos galing din tong China. Magpapakita ko paano siya gamitin. Pero maganda ko to siya kasi yung Salon Pass, mabilis lang yung effect. Pero ito, medyo matagal. So, yung seller, dahil nagbili ako ng marami,
binigyan ako ng free makeup sponge. Hindi ako gumagamit nito actually. Kasi hindi ako nagme-makeup. Ano lang, lip gloss lang, ganun. So, if ever masakit yung likod ko, kakakat kay baby, ano tayo, magpa-patch sa likod. Bumili ako ng 10 nito para syempre yung shipping, pero zero shipping na naman to dahil na write off na naman siya ng 50 pesos ng Shopee. Yan, hindi ko na ibalik lahat para makakontinue tayo. Okay, so pag buksan mo siya, meron siyang ganitong dalawang ganito. Kakailanganin mo to pag after mo ilagay yung patch. Tapos sa loob, meron siyang dalawang patch. Dalawa lang yung loob, tapos pag 59 yung isang ganito. So, ganyan. Dalawang ganyan. Tapos, para siyang yung cool fever. Tatanggalin mo to. So, lalagay ko siya ngayon sa paa ko kasi masakit ngayon yung dito ko banda. So, tatanggalin natin tong film. Oh, struggle is real pag isa lang ng kamay. Tanggalin mo tong film. And then, para talaga siyang cool fever. Ilalagay ko siya dito kasi masakit yung paa ko dito. Yan. Ganyan. Actually, okay na siyang ganyan. Pero kung gusto mo lang na secure talaga siya, pag ilagay mo siya, wala pa talagang masyadong effect. Agad-agad. Later pa yung effect niya. Tapos yung effect niya minsan parang minsan hindi ko gusto. Pero try natin kung maganda siya dito sa paa ko. Kasi kagabi, linagay ko siya sa likod ko. Pero parang masyadong mainit. Teka, lalagay ko kayo ha. Wait lang. Gaganyanin mo lang to. Ganyan. Tapos, itong part na to yung madikit. So, yun yung ilalagay mo dito. Oops, nahulog kayo. So, then yung ilalagay mo dyan. Ganyan. Para secure siya. Hindi siya maglalikot-likot. Tatanggalin ko lang to. Teka. Okay. So, ganyan na siya ngayon. Hopefully, makatulong to ngayon sa akin para matanggal yung pain. Yan lang. Ganun siya i-apply. Yung next, ito. Excited ako dito kasi bumili ako ng lalagyan ng phone. Hindi talaga ito yung phone ko na ginagamit everyday. Itong ginagamit ko pag camera. So, pag nasa labas ako, iba ka rin ako si baby, tapos may bag pang dala, tapos may cellphone pa. So, yung cellphone ko parang nalalagay-lagay kahit saan ba. So, naisip ko, magbili talaga ako nito para lagi lang siyang nasa katawan ko. Hindi ko siya mawala. Kasi kung mawala ko to, patay na. Super ganda. Ang ganda pa ng packaging. So, ano to siya? Ganun mo. Di ba? Yung cellphone mo, ilagay mo dito. Tapos, ito siya na-adjust. O, gano'n. Na-adjust siya. So, kung anong habang gusto mo. So, kung gusto mo na, teka, habaan natin. Ay, wait. Haba ba ito? So, if ever na, for example, karga ko si baby, edi, ganyan lang yung cellphone ko. Ganyan lang. Tapos, ilalagay ko lang sa likod yung cellphone. Hindi na siya. Sure na ako na nasa katawan ko lang, di ba? Hindi siya mawawala. Kasi lalagay-lagay ko kahit saan, tapos yung bacteria pa, tapos hawakan ko si baby. So, maganda to. Ang ganda niya, ano siya, silicone. So, tapos dito sa loob parang may, ano ba tawag nito eh? Parang sa ilalim ng yung mousepad, yung ilalagay mo para ganun. Tapos, ang ganda nito, kasi violet din yung phone ko eh. Yung likod niya violet. So, violet din yung binili ko. Ang ganda. Ano lang to? 185. Tapos, naka-minus pa ako sa mga Shopee vouchers. So, 180 lang binayaran ko. No shipping fee pa. Excited akong gamitin to bukas. Gamitin ko lang to. Actually, naka-silicone, yung ano ko kasi, yung, ano yan? Yung case ko ngayon is transparent siya. So, nakikita yung violet sa likod. Ito, pag gamitin ko, syempre, hindi na makikita yung likod ng cellphone ko. Pero okay lang. Gamitin ko siya. Everyday siguro. Akala ko gamitin ko lang siya sa labas. Pero very convenient na kung pati dito sa bahay. Suot-suot ko lang yung cellphone ko.
Okay, last two packages. Ito naman, ang pricing nito, pero kailangan ko kasi talaga siya. Nursing, nursing cover siya. Marami ako nakita na mas mura, pero hindi kasi ako sure sa quality ba. Tapos tinitignan ko yung mga reviews, sabi na, yung mga mura sabi na, ay, may sira yung botones, ganyan. So, bumili na lang ako ng mahal para laban na. Nursing cover siya. Ang ganda naman ng ano niya. So, yan na din yung gagamitin kong cover. Yung ano niya, nursing cover PH sa Shopee. Maganda naman yung ano nila, oh, may paganyan pa. So, magusto ko yung buong katawan yung naka-cover pag nagbe-breastfeed ako kay Gia sa labas, kasi kung dito lang sa harap, parang naiilang ako na makita sa likod, ganyan. Ang hirap ay, ang ganda nito. So, ganyan siya. Alam niyo kung magkano to? Medyo ano talaga siya. 1,100. Medyo pinikitan ko na lang eh. So, ganyan siya. Minsan may mga price online kung kailangan ko talaga. Tapos gusto ko talaga ng nice quality, yung magtatagal, hindi pa ako sure. So, pag nag-order ako, pikit na lang. Ganun. Tapos, na-order. So, oh, ganyan siya. So, pwede mo siyang ibotones hanggang sa baba. Tapos, ganyan. Tapos, magpapanursing mo kay Gia. Ganito. Oh, ganyan na. So, hindi ako maiilang na nakikita yung likod or whatever. Alam mo, talent talaga yung pag-breastfeeding sa labas. Believe ako sa mga mami na kayang-kaya, kasi ako parang naiilang talaga ako. Tsaka yung anak ko kasi, kahit gutom siya, yung ipaparealize mo muna sa kanya na gutom siya. Kaya parang gaganon-ganon muna, mag-resist muna siya ba? Hindi siya yung klase ng baby na dedede agad. Kaya, kailangan ko talaga ng cover kasi mag-resist pa siya. So, nagubad na ako sa lahat-lahat kung nagre-resist pa yung anak ko. Tapos, wala pa akong cover, di ba? Nakita na ng lahat. Pero alam mo, dapat kung mami ka nung sana sa labas may mga breastfeeding areas, no? Hindi yung dapat yung bansa ang nag-adjust. It would have been helpful kung may breastfeeding areas yung mga simbahan. Hindi ko alam kung such. Ay, oh, tas sa likod, ay, dalawahan pala yung ano niya, oh. So, talagang makakover mo hanggang likod. Okay, last one na. Ito, very happy ako sa order na to. Kasi, ano siya, breastfeeding dresses. Kasi, yung sisimba naman kami ni Gia every Sunday. Tapos, wala naman ako masyadong breastfeeding na mga damit. Tapos, may binili ako before ng buntis pa ako maternity dresses na pwedeng breastfeeding dress din. Ang mahal ng isa, 995 yung isa. Tapos, sinuot ko siya ngayon na nandito na si Gia. Nahirapan ako, parang masyadong hindi mabilisan ba, parang nasisiper ko pa, parang nakaka-stress. So, naghanap ako sa Shopee, nakahanap ako ng super ganda. At mura lang siya, 320 yung isa. Bumili ako ng 4. Ganyan siya, oh. Maxi dresses siya. So, susuotin ko to para makita nyo. Ganito. Tapos, dito yung open niya. Ganun, mabilisan lang. So, bumili ako ng blue, ng black, ng parang violet, pero parang dusty pink yung tawag nila. Tsaka, eto, maroon. Yan. So, yun ang mga recommendations kaya pakita ko. Tapos, isuotin ko to para makita nyo yung itsura niya. Anyway, again, 320 yung isa nun. Tapos, ano siya, dito sa Philippines na shop. I-link ko din sa baba. Okay, yun lang yung mga orders ko. Alam nyo, pag napapatambay ka talaga sa Shopee, parang napaparami talaga yung order na. Pero hindi naman ito isahan, parang unti-unti. Tapos, hinintay ko lang na makampleto before ako nakapag-video. Magandang mga ideas to for gifts. Kahit hindi naman breastfeeding mama, di ba? Parang very convenient na may ganito kang lalagyan ng cellphone. Tapos, kung masakit ang likod ng mama mo, regaluhan mo ng ganito. Or if ever meron kang best friend na gusto mo regaluhan ng mga bags na maganda naman, tas mura lang, di ba? I-try nyo yun. Sige, salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. Bye-bye!